Mga guys, basi natinga mo ha nga daadre si Dudong Alimukoy nining lugar ah. Basi nagtuo mo nga na siya ka date diri sa Libon. Yes. Nagunsa mo diri? Nagpractice ako kanta kay maapil kong tawag ng tanghalan. Dai gitawag na day ka. Oh, Tawag ng tanggalan. gitawagan ko sa numero nga 364 target Y Rumble. Why rumble. Sige atong tisingan daan ang imuhang imo i-present dito nga kanta ba. Oh. Aron makakuha ng mga taong angayan ba ka? Oh. Sige. At kung sakali mang ikaw ay mayroon ng ibang minamahal. At kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo. Amoy! Sorry. Tunaw mo kay tinting mga kasi review. Ano mo? Hindi champion naman gani ko anang kantahan. Samang ka masuko ka man. Janay champion At naman. kung sakali mang magdusa. Ato na lang ang dangon kay murag wa siya kauyon.